Good morning mga guys. Maraming salamat sa lahat ng mga bumili ng pandesal sa umagang ito. Thank you, God bless sa inyo. Pakisupport naman po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Pakipollow na lang, pakishare na lang po. Okay po mga guys. Okay na mga guys. Wala pa nagbago na pandesal. Pinakita mo pa. Nakabidyohan siya. Wala mga guys. Ito, ayong biso. Ay, naka-vlog yan. Lagay ka, guys. Ay, masyadong ka pala. Shout out. Mag-shout out dito. Shout out. Okay. Alam mo, Taguro, shout out. Magkano idol? Magkano? 20. Ito daw yung mga guys. Ay, tutok po sa malaki mo. Shout out. Ay, tutok po sa malaki mo. Si Kasia. Ha? Si Kasia sa kabir eh. Magkano isa? Ito, 5 na lang. 5? Ay, pakiwala na lang, Ha? Oo. Ano, 10 piso. 10 piso lang yan? Oo, lahat yan. Hindi, 8 na lang yan. Pamasahe, 12. Pamasahe ko. Yan po, para kumita naman ang aking YouTube channel na wala pang kita. Nahulog to. Ha? Nahulog. Hindi. Parang alikabok yan ng pandesal. Parang football. Oh, yan mga guys. Tapos na maraming salamat sa iyo mga guys. Ayaw ka uwi Oh, na. bukas. Ayan, Actually, ayan. pare, napakasarap ng pandesal mo. Thank you. Thank you sa suporta sa aking tindang pandesal. Oh, malalaglag ang aking lunagyan. Shout out. Mahirap na Nasa vlogger. limang kabit. Lahat kayo, mahal ko. I love you tomorrow. Mahal kayo lahat. Okay, ako po si Sandro Suki. Nagpa-vlog sa umagang ito. Ang aking YouTube channel, Ay, Mahirap na tutok po Vlogger. para sa bika. Hello mga guys. Ayan, ang inyong mga suporta hinihingi ko po sa tuwing ako'y nag-upload ng aking YouTube channel na Mahirap na Vlogger. Ayan po ang aking vlogging. Naabangan sa inyo ng mga pag-subscribe, ng pag-share. Ayan po mga guys. Hello. Ayan. Ang aking pag-content, pagtitinda araw-araw, umagat hapon. Mamaya, alas 5 naman. Nabalik ka. Ayun, baho. Kabilas pa sa aking paglalakad at pag-vlog. Okay mga guys. Punta ko dito. Maningin. Ating pandesal na iniwan sa ating suki. Shout out sa lahat ng mga taga Bicol. Sen Brabon. Dito ako nabubuhay sa aking pagtitinda ng pandesal para sa pamilya. Susuporta araw-araw na kanilang pag-aantay sa akin at yung pagpapadala. Ayan po aking okay. Hello Mama Api. Kunan kita ng video sa aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Ako, support naman po sa YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Okay. Mahirap magkuha na panukli. May kensi pa si ate. Guys. Ayo ate. Maraming salamat. Sana hindi ka magsawa sa aking pandesal. Okay po. Thank you po. God bless po sa iyo. Sana makaubos ka rin. Nakagaya ko. Thank you. Magaganda ang bangos mo. Magaganda po. Kasing ganda mo rin po. Ayan. Idol. Idol. Good morning. Okay. Thank you.
Welcome to my vlog. Lahat ng mga taga rito, ang luwang Malabon. Salamat. God bless lahat na nagsuporta sa umagang ito sa akin. Ingat kayo lagi. Oy, laban!